Eto siya. Sorry, wait lang. What's up everyone and welcome back to my YouTube channel. My name is Ralph. Kung first time mo naman, hit mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa vlogs ko every week. For today, we're gonna have another episode of Masa-Ralph Ba, kung saan na-try natin ang mga online recipe at hinuhusgahan natin ito kung Masa-Ralph ba ito or isang reci-FAIL. For today, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng napakasimple at hopefully masarap na recipe. At I'm sure miss nyo na rin kumain ng ganito. So today, gagawa tayo ng fishball. And later on, tuturuan ko rin kayo kung paano gumawa ng low-carb gravy compare na dun sa fishball natin. Okay? Kung ready na kayo, ready na rin ako. So magsimula na tayo. Ito ang mga kakailanganin nating ingredients. Paghahalo-haluin lang natin ang mga ingredients sa isang bowl. Sa isang kaldero, painitin ng mantika at iprito ang binilog na mixture. Ayan, luto na ang ating fishballs. Ito ang ingredients natin para sa paggawa ng low-carb gravy. Magsalang ng 2 tasang tubig at tunawin ng broth cube. Sunod na ilagay ang butter. Haluin ng mabuti at ilagay ang all-purpose cream. Timplahan ito at sunod na ilagay ang saan gum. Haluin ng mabuti at hintayin kumulo. Ayan, luto na ang ating low-carb gravy. And we're back! Kakatapos lang po natin magluto ng ating fishball at ng gravy. And for the moment of truth, itatry na natin kung Masa-Ralph nga ba ang recipe natin this week or reci-FAIL. Kung matatandaan nyo, medyo sablay yung recipe natin last week. So hopefully makabawi tayo ngayon. So kung ready na kayo, tikman na natin ang ating niluto. Eto siya! Wow! Ito yung itsura ng ating fishball. Very golden brown ang ating fishball. Of course, sandok din ako ng ating gravy. We're gonna try the fishball first before we dip it sa gravy. Okay? And to try natin kung ano ba ang lasa niya without the dip. Okay? So, let's try. Okay. May I just say, saktong-sakto yung timpla natin ngayon, no? Pagdating dun sa tamang alat, nakuha natin siya. Pag kinagat pa siya, no, ang unang-una mong malalasahan is lasa siyang fish. Okay, which is good kasi yun yung gusto nating ma-achieve. Ayun. At the same time, sorry, wait lang. Actually, masarap. Hindi mo akalain na tuna lang yung ingredient niya. It's good. I like it. Now, we're gonna try the gravy. Na-achieve naman natin yung consistency. Hindi siya super thick na gravy, na parang pasty na gravy. Actually, ka-texture niya yung Jollibee na gravy. Although, yung color kasi ng gravy natin, hindi siya ganun ka-brown. And I think it's because of the broth that we used, no? On its own, nalalasahan ko yung butter na nilagay natin. And hindi niya kasi lasa yung Jollibee na gravy or yung McDo na gravy, pero I think medyo nasobrahan lang ng butter and yung all-purpose cream ng konti. Mas nalalasahan ko siya. So,
Try na natin siya. Magdo-double dip ulit ako dito mamaya. Try na natin yung ating fishball with gravy. Look, that's good. I'm not kidding. Oh, wow. Sarap. Sarap siya. At mabigat siya sa tiyan. That's all I can say. That concludes our food tasting. Ngayon, huhusgahan na natin kung Masa-Ralph Ba o reci-FAIL ang niluto natin today. And I think, alam nyo na kung ano ang kinalabasan ng luto natin. It's actually a very good comeback from last week's embutido. Medyo nakakalungkot. And I'm proud to say na ang recipe natin ngayon ay Masa-Ralph. And that's actually it for today's episode. And kung na-enjoy mo ang content natin today, please do not forget to like the video, subscribe, and hit the notification bell para lagi yung updated sa vlogs ko every week. That's all the time that we have for today. Thank you so much for watching. Please take care. It's a Ralph road ahead. Bye-bye.